Hello everyone, welcome back to my channel. So today's video is going to be my Boxycharm. Yan na siya. Yan, my November Boxycharm. I-unbox natin. Actually, nabuksan ko na siya. Tapos may papel siya all the time. Nilalagyan sila ng papel. Ayan. Gold digger daw yung papel. Gold digger. Tapos, ayan yung mga product. Yung mga pangalan ng product. Tapos, bilisan natin. Yung first brushes. Yung brush daw. Magkano ba yung brush? Ano ko na nga lang. So this Luminous eye set retail price is $21 for this brush. Buksan natin. Uy, ang ganda ng kulay niya. Parang Christmas na daw. Uy, ang ganda ng kulay. Ano siya? Gold. Yan yung kulay niya, guys. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Tapos, ayan yung ano niya. Ginamit ko na siya kanina. Naglagay ako ng eyeshadow. Ginamit ko na siya kanina. Tapos, yung pangalawa, yung Ace Grandoise, yung pangalawa, pilot naman siya. Ito siya. Yan siya. Yan siya. Tapos, ito yung laman. Ang ganda ng mga kulay niya. Yan. May jasmine, globe. Yung mga kulay niya, jasmine, clove, myrtle, cinnamon, patchouli, rose, poppy, pomerose. Dami, hindi ko mabasa yung kulay niya. Yung ito daw, yung retail price niya is, the pile is $24.99 for this one. Tapos yung pangatlo, ooh, I love this. Cover Fix Glitter Drops. Buksan natin siya. Magkano ba to? Ito naman daw, $44 for this one. Yan siya. $44 for this little guy. And the black eyeliner. Puro gold yung mga ano ngayon na ito daw na black eyeliner, $5. Tapos last yung ano, Lasaholic Luxury Lashes. Ayan siya. So then ito naman daw, it's $14.99. Ito na siya, nilagay ko na siya guys sa mata ko. Ayun na siya. Nilagay ko siya kanina, sinubukan ko, kaya wala na siyang laman. Nandito na siya sa eyes ko. Ayan. Ayan, so I receive 1, 2, 3, 4, 5. So 5 items ang na-receive ko ngayong monthly subscription beauty box. Compute natin kung magkano siya lahat. Ang Boxycharm pala guys, ano siya, it's a monthly subscription beauty box for $21. It's only $21 every month. So may receive kang mga 5 items ganito. Compute lang natin kung magkano lahat ng 5 items na to. So, yung total lahat ng 5 items na na-receive ko ngayon sa monthly subscription beauty box ko is $109.98. Yan siya lahat. Kinompute ko siya. So, wow. It's not bad for only $21 every month for monthly subscription.
I love it. Paborito ko yung ano. Gusto ko tong ano. Itong yan. Excited ako nito. At saka may ano siya. Tawag dito. May ano siya. May drop siya. Ayan o. May drop siya. Excited ako nito. At saka yung eyeshadow. Nasubukan ko na nga. Ayan na nga yung eyeshadow eh. Try natin mag-drop ng konting-kunti sa ano ko. Try natin siya. Oh my God. Ang kintab. Para mag-glitters ka na. Ayan na siya guys. Oh. Ay, grabe. Ang kintab. Ayan na siya. Ang kintab. Grabe. Ang kintab niya. Ang ganda. So, ay gusto ko to. Parang ang ganda nito ilagay sa ano sa cheeks. Naglagay na nga ako ng konti kanina. Trinay ko siya kanina eh. Naglagay ako ng konti sa cheeks ko. Ang kintab, ayun oh. Ayun siya oh. But anyways, I think that's it for today's video. So I'm gonna go ahead and cut this video. Thank you so much for watching, and I will see you on my next video guys. Bye everyone. Bye. Ala, ang kintab talaga oh. Bye everyone.